Kaya sa ating Imam Ibn Sirin na sumunod ako sa masjid. Na may mga kanang kaya wata, daraw takir balik. Daraw takir balik wata. Adi sambayang at tigilan. Nasita mas sa adi niya mga sambayang na yung maprupayan na ka'allahu til'un akhlatin fi shiddati khushu'in. Islan sekali na tingin Imam Ibn Sirin. Bago maporma sa kapapakuyan si ikaw kapapagubban yan sa kalak si ikaw Allah kung mas adin ang kasumbuhan. Mapapapusabag kung babalayan. Si ikaw din ang kasumba si ikaw Allah na gusto kapapagubban yan sa kalak si ikaw mas adin ang kasumbuhan. Aarap niyan si Allah subhanahu wa ta'ala. Agay mga pasad na tiyarwan Ibn Sirin. Ya walad, aqbil maratan. Hei wata, wasi iman at tigil, samur kaman. Nasumay orang puto wata sa pitero yanun. Pitero Imam Ibn Sirin sang patawata, Ibnu man antaw akad tigil wata. At tigil, at tigang puto wata, ana waladun yatimun bila ummun wala ab. Sakna tigil. Na wata akwat tigil, ailu. Ababak ko ina na mudabak ko ama. Tingnan namin Ibn Sirin. Akabda an ako na nakaad. Doon ka di kabay amap pag-umama ako ko. Tunay tugang kutawata. Pamakinang darang kaya sumbagang kutawata ko. Kaya padal mo nung parateya. Simbasiin ko Allah. Sige na naam. Kubayak na tingin ang bali akan sa anak. Ugay na adna 5 syarat. Akabuli ako kaama. Ang tunay pa ganyan. Tigil na. Hal sa tataimu ilajaan. Inatigil na pakakala kong gamay katkura ko. Tigil na uway. Naam. Ati mo Imam Ibn Sirin. At imo ka hatta jad. At imo ka hatta tashba. Huwag tigil, pakakatubos ka sa tamang sa di ka musong. Ikaw buat tigil, asyarat. Hal, sa taskini, ida atish. Inuwag tigil, napatay ng akong kamay ka, makagdam ako sa kawaw. Natigil na naam, askita hatta tartawi. Huwag tigil. Kayo namuntos ka sa tamang sa di ka. Tabungan, amadas sa kawaw ka. Ikatulong tibok ko kawata. Asyarat sa kemuliaan nakaama. Hal sa taskini ida ari. Inuat tigil hiram yatalan niyo ako. Pakapundi tarnakan ka. Tigil na naam. Aski ka binajmal thiyab. Pakapundi tarnpos ka sa miyakap yap-yabang kala. Yakap yap-yabang dintan. Ikaw matatigil. Hal sa tashfini ida marit. Ingat tigil. Kabulungan akong kami kamasakit ako. Tigil na amma al-marid fauqaddimu laqad dawa wal-ilaj wallahu yatawalla shifa'u. Sumana tigil sumakapantag siguro ka sa sakit. Na ayabuar ka kang natigil na yung magaya kang magkasubulong. Nasukat po kabudol ka na sa isang tangan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikalimat tigil na syarat. Hal satuhyini Ibrahim. Ingat tigil kuya ko rin dahil kamatay ako. Ang inisin bagang putuan. Imam. Amma hadi fala. Lianna al-hayata wal-manata biyadillah. Amay kabilin at tigil. Sumakapantag si ibo kapag yababur ka. Dia kan sa tigil ko. Agyamata na sa kayang na kung suka papatay na biyadillahi subhanahu wa ta'ala. Siya ng sa tangan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw matiro ko imam, nandun inisang nagwata. Ya hada, ma dumta annaka la tastati an tashfini idha marid, wa an tuhini idha mit, idhan utrukni. Amay katigin ganit ka pigod kung mapakabod amay kapos sa kita ko. Nabumba ko gamay kamatay ako na away ako pa. Bunat niya akong matigin.
huwa wataka. Natigo Imam Ibn Sirina, liman atruku. Anda ko sa tingin magagan. Tingin na utrukni lillahi khalaqani fahuwa yahdi. Ilan naman ang mawid ng Allah ang kutwa ta'adaraw ta'akir balik. Ang iyang pamula kung pusuiyan suparatiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Bagat na kung kaatibor na pasakanyan ay nagnako niyan, nakunturo na ko niyan. So, kuna na naman dito. Wala mo tayo niyo yung kanina tigil na bakatan na ko niyan, nabukay nung na ko niyan. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Sekali natigil na amay ka masakit ako na sekali ning bulong ako. Walladhi yumituni wa yuhyin. Amay ka matay ako na pagulat na ko niyan. Wadta adaraw ta akhir buli. Nami ang pamulawang sa pagkatiyasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang iyong bawa katanawang kaya ko na nakakita. Dapat si barakan. Siya bulan Ramadan yamurru syahr Ramadan duna an yufi. Siya sa kanya na bulan Ramadan na doon na miyakwa niya ng duwan sa ito kaya sa bulan Ramadan. Pagkal matang saan man ang muli. Nakatawan mo Allah sa minggu na paksiyo bulan Ramadan. Tutungguan ka ng Allah. Doon mafud matang si Allah. Kaniyong pansiyo tayo. Kami miliki kita ng Allah, katitikinya kita ng nagnabiya kami niyan sa Quran, pakisisiyak yan. Pakisisiyak ka yan. Udah mo na din tanong, gulo ba pansang kayo niya. Wa inna alaykum la hafidhin, kiraman katibin. Matanas kami at Allah na, susunod namin, ang mga malaikat, at kisisilaan ang panunod. Napakitikin tayo sa panunod. Ay may napakisisiyak kami sa kanon. Wadarat ang bilkutub, nalipong sangkuto ng mga malaika, sumisiyap pakita nun, na ay naiikat pa, sang kaya mga dibutano, amay tuwa kita. Kaya maunang to, na amay kamakaw matano sa aluman amori, na buwan ang puto, amay tuwa kita sang puto aligtano, na pagkakatan ko Allah. Ikra kitabaka kafa binafsika alayhi hasiba. Ako matanong sa aluman amori na kuha ng puto kitab, wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Matatahusin ko mga limutan, may itatang anzalnahu ta'ilahu fi umati wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Kitab kami ito, amay na makamatan sa aluman amori na kaya tumutong Allah nagturong niya ka ikra kita kakadagdag binasikan yaw ma'alika hasiba bertiang ka ang yakat yung astagi pangagitong niya pasad ka kuaman ikanong to ay maangin na siya'y pakisisiyap tanong ng Allah ibsurat yan mga malaikat ay ibsurat yan sa mga amalkan nagugur po kita masasang galay tanong aroon katong kami so yung kaanan yan na mga amalkan ikatulog para di naman nila ang pagpapalawi sa mga tao. Di mo pagkadaawa sa mga tao, may galabak ka, ang tawa kadak, ang galabak. Pero yung kaswata, ang tawa kadak. Wajaratan, tilka jawari allati tus'a anka ila in'amiha. Minsan panatigo Allah, minsan panatigo. Niya gusto isang tato ayat, na surong mismo sa mga anggong manusia. Na ayat ini bersaksi saluman amori. Ibu Allah, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Saluman ito Ibu Allah, napaka-bersaksi namin. Ayat na gano'n na mga saksi na sa mga dilayran. Nabus sa mga limayran, nabus sa mga sikiran. Bima kanu ya'malun. Pumani apil bilbakiran. Kasisiran sampai ini. Wa taratan riqabatullah allati anka ta'sa Allah 'alayha.
Namin sampan. Na ayun, at akabisaksin wala, na sunod pa akabitadon mo ka. Saks yang kanya numimbaran mo sa ka, ang tawa kapilat yang kaswallahu subhanahu wa ta'ala. Na siya bulan na Ramadan, na ayaw panundo niya makitano, na niya tinutil sa makatulian, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Ayat ini paliwatan rekan si bulan Ramadan. Ini paliwatan rekan si bulan Ramadan sa lagi din ukini paliwatan si kumiyaw niyo ang kanu mabuni ang mga muttaqin. Ang kanu mabuni ay mananin ang mga tao ang maalakan si Allah. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba wa iyyakum an ittaqullah. Sabi ni Rati Allah, ini wasiatan si kumiyaw niyo nagusirap kanu kapatan tagadiman tuwa mga tao. So kay kalak niyo si Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tattaqun. Siya bulan Ramadan. Hindi tarbiyan si ito. Tanong ni taruya manina maalakan si Allah. Kaya tanong. Kukay po sa Ramadan, wante niya po niya maalakan si Allah. Amin po Ramadan, kaya ba niyan bilang at tao si ito, mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Imam na siya asiyad. Inugit tanong pulugatan sa bulan Ramadan. Inugit tanong pulugatan sa bulan Ramadan. Napadakataro na anak tigil katintini an yahukal gani fakmaljo anak tigil katintini wanatian so duduk at kuro emana niyan nasukat pakagdong sa kuro pala yan saljaya ka anong tigpilipati sa emana niyan na kubri adalah to pag akin sebelum bulan Ramadan na bulan anak ka yung pangalino sa emana niyan na tao ada artinya. So Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma niyalog sinabi ang pagti. Semua ng mga tumaningin sa karuman niya na bay. Mata natigin na sa kaboy na dir kada mag-isari sa karuman ka. Ayaw mo mapil pagtibong dia tigin bunga pakakan. Nagtunay pagong ko tabay, hinanto natigin ni suwag ko. Anto na yung suwag ko. Yung mga pinatang sa biniyan. Narumah usang pananawasan na pananaluan yan si pula na musipula na. Pananaluan yan sa mga miskin. Mga bubri, mga wataylo, mga balo. Apok kasuan yan si ikwalay niyan. Adi kirang di makita butwa. Nasi isang butwa. Apili niyang kirang kukap kuniran na gipusod. Mapipiyat-piyat na ginawa niyan kukap. Apili niyang isang butwa mga miskin. Mga bubri sa kapkuniran. Taman sa metro. Yang ini Abdullah bin Umar atina ma syabi'tu منذ 40 عاما. Dokun na tigil makagdong sa kausog. Dokun na tigil makmausog sa ito niya kapatakulang. Tingnan mga tuman nito bakit inong kani pa ko sumusubay si karamang ka. Magpalugin ka sa itimay sumusub si karamang ka. Api ang makaisin sa tupatong bayang mo riyan. Kung si mga kutubay, buklan man yan, ikaw sige karman yan sa mga isang. Ang yung kung gagawin, makasumin sa isa, pianarwan yan sa mga, pianarwan ang kutubay sa mga. Siringan yan, pagpanawag ng kutwa, pagpanawag ni Abdullah bin Umar, piakaw na yan sila, binukuman. Anong di pakarman? Ang kutwa man yan na sahaba, sa Abdullah bin Umar. Anatigyan sa kanya, aming kakulas kanya, tagaan ko sumusub. Agi ko mga pasat-sambal nga maling sa kanyan na kayo magtanong sa kanyan na pinanarmanin ang kaya mga tawa tulan yan si ipukap kanyan na doon na niya koma. Yang isunod yung si Kausadam yan ala sumuin niya na sumuin ka ang kaya mananin na mga pagariakan ang mga miskin, mga batayro, mga balo kaya sila na ito yung di pa koma na doon na niya koma na inisayang sa pagkakarmanin na yun inalatigin na din na pa koma natigil, apiak ko na, relay ako matigil, apiak ko na ang sirang kuman. Ang katigil mausap sa mga kaisan. Ang tunay sino mo Abdullah bin Umar, yan yung isupo ibo niyan. Na ayaw mo, metro ilan, sino kaya tumubay sa puto ang kagagawin, natigil na, amattum alla atahasya al-layla. Hindi ba
iwat tingin na dia kumakagulis sa tayo ras. Kala yung gagawin, wa Abdullah bin Umar, di mo kapila nun si mga miskin na din pagatuang, napagpapiyap-piyap, ayam ananin na gawalan yan. Naghira din yung bakita ng tayo na nakamura. Pabalik tanong ang mga mutlakin, ang tunay-tunay sa takwa, kalaksiin ko mo, mama nagtakwa. Ibagay si Umar bin Khattab si Iko, Ubay bin Ka'ab, huwag takwa. Ang tunay-tunay sa takwa. Natin Ubay bin Ka'ab, bakat tingin ba mga sagot sa surok? Ladanag ng mga suratan. Tinagmay mo daw. Kala bala ya Ubay bin Ka'ab. Namaya sanata. Ang tunay-tunay lang. Dina. Syammartuhu wajtahad. Ayaw mana niya na. Nianagunta man ako. Minggagan ako. Saan ba man dira ka nakasurupi isang ko. Alalanag ng mga suratan. Fadhalika taqwa. Lagi din natin Ubay bin Ka'ab kalaksi Allah subhanahu wa ta'ala. Ay nabunta, kasabihin ka kung mga tao, mga baradusa, darpa, akapaparunan sa kambaradusa, na panaman naman ka, hindi ko makaon, o bubay na kasurupang kaon, bubay na kasalatang kaon, narungkol ka, pantag yung kapatay, naman na niyan. Adong ka makatubod si Allah, yatay ka si masa, adong kami kanak si Allah. Wasyatanan, umiyang napagtong si Musa alayhi salam. Wa ibnada rabbuka Musa an ta'ti al-qawma al-zalimin, qawma fir'auna ala yattaqun. Gunya tinatawag mo Allah sa Musa. Akasuwin yan si mga pagtawian. Ang mga derrota, ang pagtaw Fir'aun. Ala yattaqun. Inu kana tingin mo panandila. Inu didala kan sa Allah. Hud alayhi salam kadzabat 'ad al-mursalin id qala lahum akhuhum Hudan ala tattaqun. Yakam ditugatigin mga pagtawaad susubukiran at ito suhud. Id qala lahum akhuhum abyudi at tiruhum kiran Hud at pagariran ala tattaqun. Inuniwatigin kan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Surah kadzabat qawm Hud al-mursalin qala lahum akhuhum Hud ala tattaqun. Yako masunod ko mga pagtunian. Lapit turuyan karagay mo bidulakan sa Allah subhanahu wa ta'ala. So Shu'aib alayhi salatu wassalam, yako masipag pagtunian si Sa'aika, ashabul aikati al-mursalin, qala lahum Shu'aib ala tattaqun. Inun bidulakan sa Allah subhanahu wa ta'ala. So Ilyas, wa inna Ilyasa lamin al-mursalin, matana tiwag atitudun manaya sa Ilyas na pudisip mga sunod. Qala li qawmihi, bumattirun yan si pagpagtawniyan ala tattaqun. Inon yun italagang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inyang tuwapagtaw, yaqawma sa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, pagtawiyan si Irkitanu, ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Baka nung kapantag yung kapatay at Rasulullah, tigwallah, adit ka ng makamuduran ka. Jesus ka na tigwallah, niya marapiyaya. Kalak kanus Allah subhanahu wa ta'ala sa titwa kalak. Basta amarya titwa kalak na ano paltika kalak. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. O yan ito napiyakin. Pananggilan niyan kita nun. Ubay ko niya manay kapantagita mga kapatay ng tanong. Maala kang si Wallah, maala din tanong minggu bulalan. So mga simba, mga panungatang tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, wa lisa'il muslimin min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwat tawwab. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Mengarifkan Allah ya perkara yang terkandung nah alam mada ini ndur kita lang kaya bulan Ramadan ang sukat ko tinuuposo ang anong masuk ikapapakot kalunuain mabulis sa mga tao yang berakalian sa pagkalupagan yang berakalian sa pagkalupagan kini yang betul disupaya sa ito ay mananin ang karodangan amat anas sa kaartian daw po nakatubi sa pagkaakarodan upukan ito dengan dua kataw sudah kakanupan namat anak yung kaya kaya panambuyan ka yang galabat ka sangkay bulan Ramadan sa mga pagyaman na doon na kutuang panambuyan upun ka kapan tagyong kapatay si pumasa at napagaring ka ang muslim uli at tumanita na nitutulak ka ang tuloy ka tulong niya kauna salafus salihin yamna Allah rahmatahu an qati'ar rahim wala yaqbalu minhu amala. So Allah subhanahu wa ta'ala naginya ni pangalimu so mga tawad na nitutulak yan napagaling yan at na nitutulak yan si mga tumanay niya na gasilan na kang ginaway doon na linisir ka Allah subhanahu wa ta'ala sa tumutulak sa tumanay wala yung barunin mo amala na apik yung pagumalaka niyaupis sa banang kasakap sujurin kasi Allah na piliman Allah subhanahu wa ta'ala so amalaka amay ka na pagaling ka aming tutulak ka subhanallah. Ano kung yan tinggal bakta ng mga pipesang kayang na Ramadan kung nintang siyo Allah subhanahu wa ta'ala agitin ikasabapan sa amanan yan na kapatang ginaway mo manisa aming tutulak kasiran na bumili kasabapan panaging puo na amanan yan na kada uratong pumanisa maririnaitan ng mga pagariya kamadtaan na sukat rinilay na pwede na mga sifat ini marantiya yung kutwa karilayin ka kamapin ka sa ipong pagaling ka ay maanan yan na kiyatagwin ko sa langit na magtanagin ka na ni mga sifat kung mga mu'min ang mga tao sa ipong surga kung nintanong si Allah subhanahu wa ta'ala rilan tanong yan tarimaan yan sa mga amal tanong sang tayo bulan kaya sa gudar katarong tayo bulan na Ramadan di yan ilangan so yung maanan yan na mga amal tanong na ubalo yung tanong yan padang tanong yan sa ipong mga tao rinlan yan kung kaya sa gudar na bulan na Ramadan ay mala na matinag tanong sa ipong surga Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال ربكم ادعوني يستجب لكم آمين يا رب العالمين اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وتلاوتنا وصدقاتنا وصالح أعمالنا يا الله اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربهم صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا الله يا أرحم الراحمين Medusa kami situ yang rilai kami kaskas sukarila ya Allah rilai kami kasih punyaan sami busma dosa maluk sami busma dosa matuan yami ya Allah ya Rabbal Alamin Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-'afaf
علينا يا الله كن من أمرك يا الله سترا نبسط فقط titikna ya Allah ridaika minka ya Allah ridaika sumaluk sami ridaika sumaluk sami yang nasiran kuburiran ya Allah ya Allah nabodo yang kasma kuburan sami asurum di surga ya Allah bodo yang kasma suami amaka kekal masir ya Allah ya Rabbal Alamin bodo yang kasukau ya gemi ya Allah alamun panumatan ya Arhamar Rahimin tanang kasma gel kami semangat puasami semangat sambayami semangat sedekami semangat kami maafkan ya Arhamar Rahimin Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban